Bago na si Banana, oh. Walang diet-diet to. It's done. 3 na lang. Diyan kami bumili na. Bakit ayaw ko nang magkaanak ulit? What's up? Bakit Mga higala! Today is another day. Wala akong trabaho today, mga kahigala, si Banana lang, no? So, pahuway ako ngayon. Ano ang gagawin, mga kahigala, kung nasa bahay lang? Siyempre, magluluto na naman tayo. Ang aking lulutuin today is ginisang utan, kung sa Bisaya pa. Ang akong isuba is manok. Yan ang aking mga lulutuin. Basa, carrots, cabbage, repolyo kung sa Bisaya. Tapos batong. Di ko alam kung batong mga kahigala. Beans yata yan, di ko alam. Basta mura siya o batong. It's done! Wow! Magprito din ako ng buwad, mga kahigala, kasi mas masarap kasi pag may buwad, no? Ito na lang natira. 3 na lang. Lalagyan ko to ng tubig, mga kahigala. I mean, ihumol ko ba kung sa Bisaya pa, kasi gahi siya. Ang buwad dito is gahi. Pero sila is kakain ng lawlang. Hindi nila lulutuin. Si Banana is kakain din. Pero mas gusto niyang i-fry. Parang Pinoy din siya ba? Mamaya ko na to iprito, mga kahigala, kasi gihumulan ko pa. Magsaing muna ako first. Luto na ang rice, mga kahigala. Masarap ang rice dito, mga kahigala. Pwede na walang ulam-ulam ba? Oh Pwede my na God. lanlanon. Sa Pinas, mga kahigala, baratuhon lang yung rice namin. Hindi pwede na lanlanon kasi iba man ang lasa. Nagprito na lang din ako ng longganisa 2. Tapos ang buwad is isa lang kasi tipid-tipid tayo kasi nihit ang buwad dito, mga kahigala. Nabili namin yung buwad is yung nag-travel kami, yung nag-celebrate kami sa aming first anniversary ba. Marami buwad doon pero dito wala. Sabi ko nga kay Banana, pag nasa Pinas na tayo, practice og kaog NFA na bugas, balanghoy, kamote, saging, natusok-tuslog ginamos. Sabi niya wala daw problema. Sa bagay, hindi naman maarte si Banana, pero maawa naman tayo, no? Titignan siya, nakakain ng ganyan ba? Susunduin ako ngayon ni Cindy, mga kahigala. Pupunta kami kay Daryl. Maglaglag sa ko, kariyot. Si Banana is bumalik sa trabaho. Oh my God. Pero hindi ako magtagal doon, mga kahigala, kasi alam mo naman, may husband tayo. Baka mapagalitan tayo pag mag-uwi na naman tayo ng gabi. Joke lang. Bitaw, mga kahigala, saglit lang talaga kami doon kasi may ibigay lang si Ate Cindy ba. Tapos sama-sama lang ako para hindi ako ma-bore dito ba. Sa loob ng bahay ni Banana. On the way na kami sa bahay ni Daryl, mga kahigala. Pero may gihapit pa si Cindy dito. Hindi na lang ako sumama sa loob. I'm here na sa balay. Baktas Badong Balay. Nakadala na naman ako ng banana bread at pandesal. Nag-order kasi ako ni Ate Cindy ng banana bread. Tapos marami siyang extra na pandesal at banana bread, mga kahigala. So ngayon, binigyan niya ako. Diba, bongga? You know? Ang dami na, mga kahigala. Tapos binigyan din ako na tinilit ng kamatis kasi may garden siya doon. Ang bait-bait talaga nila, mga kahigala. Hindi na ako nakapag-vlog doon, mga kahigala, kasi alam nyo naman, no, chikachika.com. Nagawa ako ng chicken,
breast, pinapry ko mga kahigala. Partner dito is rotis. Irarap lang namin. Yan lang ang kakainin namin for dinner. Diet ang mga pig, mga kahigala. Nag-dry ako ng rotis with egg, mga kahigala, oh. Ito na ang natapos ko, isa. Lalagyan ko ng mayonnaise inside. Sarap. Wow! Nandito kami sa labas mga kahigala, sumaglit kami, bumili kami ng chichirya at coke. Wala na kaming soft drinks kasi mahangin sa labas. Mag-8 PM na dito, pero medyo ano pa siya, no, lagdag pa. God. Diyan kami bumili ng coke at chichirya. She's Pauwi na kami mga kahigala. Ang dumi ng salamin na sasakyan ni Banana. Yan, binili namin. Dry lemon, 2 chips, tuslo-tusloan, tapos chocolate. The next day. Pupunta kami ngayon sa magpagupit kami. Kasi tignan nyo si Banana, oh, terrible. Ang pangit na ng mukha niya. Walang gupit. Nandito na kami sa gupitanan. Diyan! Gwapo na si Banana, oh. Papunta kami ngayon sa restaurant, mga kahigala. Kakain kami doon ng lunch. Hello, handsome! No, I like it. You look 30 years old. 99-year-old. It's nice. Dito kami kakain sa Cinnamon Square. May restaurant dito, yung dati ba na biryani. Mag-biryani lang kami mga kahigala, tapos buttered chicken yata ang in-order din ni Banana. Walang trabaho, half day lang today kasi bukas is magta-travel kami pa Port Elizabeth. Maubos kaya namin to, ang dami. Walang diet to mga kahigala. Dami-dami ng food. Oh lala, di jud migot mo na ani. So yun ang mga kahigala. Maka-addict ang pagkaon na diri. Kinamot ako for sure. Tabang mga higala saan paghurot pagkadaghan sa pagkaon. Ang rice bayat di mada arang daghan na. Malapit na namin naubos mga kahigala, oh. Hangol talaga kami ng rice mga kahigalaan. Hey Banana. Hey. Kaon tagdaghan mga kahigala samtang buhit pa. Ubos lahat. Grabe si Banana, hingiki na. Yaks. Upo-upo muna ako mga kahigala. Si Banana is nandun sa warehouse nagkuha sa mga stock kasi magdadala kami bukas ng mga stock. Mag-double check na naman pagdating doon sa Port Elizabeth. So yun, nagtiti ako. Tummy ko is napakabusog. So kailangan ng tea para maibuhos lahat sa banyo. Napansin nyo ba mga kahigala na yung damit ko is kahapon pa? Wag na kayong maingay mga kahigala kung pabalik-balik ang damit natin, no? Nakapag-prepare na kami mga kahigala for tomorrow. Yan ang mga bag namin, tapos yung malita. Magdadala din kami ng mga food, prutas, mga kahigala kasi wala doon. Mga chichirya, coffee, tea, sugar, banana, mango, banana bread, Lipton, at iba pa, tubig. Para kaming naglalayas ba mga kahigala, dala-dala lahat. Pati yung lemon din, naghugas na ako para bukas ilagay ko na lang sa lagayan. Mag-usap na tayo mga kahigala kasi patulog na si Akuno, kami ni Banana. So, ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw ko nang magkaanak ulit? Bakit? Dahil wala kaming pera pang gasto. Tsak lang. Sa totoo lang talaga mga kahigala is ayaw ko talaga. Bakit? Kasi nga is matanda na si Banana, no? Tapos if ever ba tigok si Banana, mga kahigala is paano na ako, no? Tapos may isa pa akong anak doon sa Pinas. Parang ang hirap
Ang hirap nga ngayon na isa lang yung anak ko. Ano pa kaya kung dugangan pa, no? May isa, may dalawa, may tatlo. Mahirap din ako magbuntis, mga kahigala. Tapos, ano din yung matris ko, mabaw. Kung sa Bisaya pa, di ko alam kung ano yung Tagalog. Mababaw yata, parang ganun. Dati, namatay yung lolo ko, iyak ako ng iyak. Tapos, nagkadugo ako, mga kahigala, kaunti. Buti na lang at naagapan agad. Kasi kung hindi daw naagapan yung agad, baka daw malaglag yung bata. Kaya takot na ako mabuntis ulit, mga kahigala. Baka mangyari pa ba, no? Ulit yung mga ganun-ganun. Nagkakatakot, mga kahigala. Dami nagsabi sa akin, mga kahigala, na bata pa daw ako. Sayang daw kung hindi ako magkaanak sa blue eyes. Hitsuraan daw yung banana ko. Yung mga sides ko din, mga kahigala, is gusto din na magkaanak ako. Pero ako talaga ang ayaw. Bata pa ako pero enough na yung isa. Wala kaming gamit ni banana ngayon. Pero kung may dumating, okay. Kung mas mabuti, walang dumating. Kasi hindi pa ako ready. Tapos ayaw ko talaga. Yan, alam nyo na, mga kahigala. Dami kasi nagtatanong sa akin kung bakit hindi pa raw kami nagkaanak na matagal na kami, no? So yun lang ang mag-shared ko today, mga kahigala. Kasi matulog na kami ni Banana. Wala tayong masyadong kaganapan again and again, mga kahigala. Just always remember, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye, mga kahigala.